Tara, Ebe, tara. Tara, Ebe, tara. Tara, Ebe, tara. Ta. Makulit ba? Yung ating motor, naandar pa. Naandar pa yung ating motor. Naandar pa yung ating motor. Ta. Tara. Ta. Tara. Tabads ta. Ha? Pagbitawan ko to, hapos sa agad to. Kalinay. Laki na yung kay Rex ano? Oo. Pinipitaw doon. Di mo mag-aawa yan? Doon. Ako ko lang, matapang nga tayo kanya. Ha? Lahat ng aso dito tambay sinusuga ba noon? Ito rin naman. Takot naman itong asong askal, takot dito. Aba, lakot pangit yan. Tumaba yung kay Rex, tumaba yung aso. Aba, di yan yun. Oo. Tara, basta. Baga. Sabon bad, sabon body, sabon bad. Nakabait ka na. Nakabait ka, hindi ka na naaangal ah. Nakabait ka na. Nagmamatured ka na. Hindi ka na naaangal sa ano. Hindi ka na naaangal sa ligo ha. Hindi ka na naaangal sa ano ha. Papi. Magdadala pa ako ng pako. Ay, tita pa pala eh.
lang.